Maagap na paghahanda sa sakuna, tinalakay naman sa Asinggan. Para sa detalye, nagbabalik sa Idol Jam, Victorio. 104.7 IFM Report! Tinalakay ng iba't ibang sangay ng lokal na pamahalaan sa Asinggan ang pagpapatibay ng koordinasyon at sistema para sa paagap na paghahanda sa anumang emergency. Layunin ang pagpupulong na mapanatiling ligtas sa mga residente sa pamamagitan ng mas organisado at mabilis na pagtugon sa anumang emergency. Kabilang sa mga tinalakay ang pagpapalakas ng disaster preparedness, tamang paglalagay ng kagamitan at pagpapatuloy ng mga drills sa bawat barangay. Matatanda ang nakaranas ng malawakang kawalan ng kuryente ang malaking bahagi ng bayan matapos patumbahin ng bagyong Uwan ang ilang poste ng kuryente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.